Our videos. Okay, hello mga ka-reach. Mag-unboxing tayo ng cellphone handler. Anong tawag dito? Basta yun. Lagayan ng cellphone natin. Papalitan na kasi yung luma. Ito in-order sa Lazada. Sa Lazada. So, yan. Buksan natin. Para makita natin ang laman. Super hirap. Super higpit naman ang balot. Yan. Yan. Buksan. Thank you nga pala sa Lazada. Pag nag-order ka, sobrang bilis na madating agad. So, yan. Pwede din itong pang-card. Magaan lang siya, guys. Magaan lang siya. Ito yung cellphone. Tapos ito yung stand. Yan. See? Okay naman siya. Walang damage. Thank you, Lazada. So, bubuuin natin mamaya. Wait nyo lang. So, ayan mga ka-reach. Nabuo na natin. May adjustment siya. Pwede siyang mapataas na ganito. Pwede yung mapababa. Kung anong gusto nyong taas. Thank you for watching. Please like and subscribe, comment, and share. Thank you.